Yun, magandang araw sa inyong lahat mga idol. At tayo magluluto ngayon ng simpleng ulam. At ang ulam na ito ay kilala bilang Pancit Bihon Guisado. Wow naman! Wow! Uy, sana all! Hindi totoo yan. Bola lang yan. Parang may naamoy ako hindi maganda. Wow!
Siguro talaga. Hindi, wow. Ang galing! Ang galing!